Alright guys, another day. Welcome back to my channel, KORNY Vlogs. First time mag-view sa ko YouTube channel, press lang ang subscribe and then ang notification button para updated. Meet Hunter. Hi Hunter. Say hi. Say hi. Hi. Kitty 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 kitty. Dagan salamat din kay Ma'am Suzette Escalante sa iyang regalo ganina. The surprise kay ko. Supposed to be na ko'y video sa iyang yata nga regalo, but unfortunately naapil na ko siya sa reformat na ako sa ko ang SD card. And also dagan salamat sa mga chocolate kay Kling Kling Delmar. Brad, salamat kay Brad. Shout out sa imo diha. And anyway, si Ma'am Suzette Escalante di ay gitrabaho sa ako ang Scalp. It's Scalp Micropiemtation. Something inana man siguro itong tawag at di ko sure, pero para na siya sa mga hapit na mga kuan, maupaw like me. Yan, yung game mo. And then first session pa lang. Then ay second session na may tabo on Feb. Ako na ipakita rin sa inyo. Then syempre siya po papula. Papula sa ako ang kissable lips. Kaya siya, i-view lang ninyo, i-search lang ninyo si Ma'am Suzette Escalante if you're planning. Siya po nag-eyebrow sa akuan. Nag-eyebrow sa ako ang wifey og sa lips. So if you're planning guys na magpa-kilay, you know na, sa mga babae, kilay is life. Sa mga lalaki nga mga kakaupaw na, yan, pwede ninyong dulan si Ma'am Suzette Escalante. And katong gusto nga, itong kapahilig mag-smoke, pwede ninyong dulan si Ma'am Suzette Escalante. Yan, para ana guys. Alright, and syempre, I'm going sa car wash karon kay sa ako nagikaingon issue kay gapon sa ako ang mga katong iti. Iti sa langgam nga ako nakuha dito sa Taguluan. Yan, so ako na nihipalimpyo sa akong kuan ako ang sakyanan. Maski og pangit kay weather karon. Yan, it's gloomy. Right, gloomy weather, pero parayan gyapon ta. Bahala na magulan basta kay malimpyuan ang ato ang sakyanan. Alright, so kita-kita ko asa ko lapit ng car wash. Shoutout na yun. Car wash na po ko sa Persian car wash. Mga suki. Masulban na gano'ng problema sa iti. Ew. Si Pablo rin gano'n magkuhan ba? Musulban na ni Pablo. Pabs! Shoutout Pabs! Shout out ko sa mga kauban mga wasero, mga gwapo kayo. Yes, yes. Oh. Sabi Pablo ba? Yo kaya. New Year rin. Ay mo mauyab dia. Awat ayab karon bulat sa sawa. Yan si Pablo nagwashing sa ako ang sasakyanan. Nawala mga iti Brad, nawala. Wala na. Salamat kay Babs. Yo. Bira. Yung man ako pa washing sa sakyanan and then tara na tabihan si result. Alright. And para mas mo sinaw pa na ko'y ano ni. Yan products akong kaila pod. It's Señorita Wax Premium. Alright, glass coating ceramic. Muna akong ginagamit pod para mag-spray and para mas musina siya. Para siya naka-ceramic coating. So muna akong gamiton. Ako na siyang applyan karon. Shout out tayo sa mga car washer sa Persian car wash. Ayan. And Dex car wash as well. Ayan ako mga suki. Alright.
si Mami na busy sa office kaya ilang boss. So, as usual, namisa mo favorite place. It's, ano sa yung lugar na? Frankie's. Frankie's, yeah. Ano sa mong favorite ba rin? Ano sa favorite? Kawali. What? Kawali. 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 Yeah, it's Kawali and then the Tufo, di ba? Alright, and later, at ang mo si Mami, kung mahuman sila, amo siya ipaapas diri sa Frankie's. Gapo na siya actually nangala ba? But wala diya. Ba? Wala si Frankie's. Right now, yung Kawali and then the Tufo is my all-time favorite. Wait, mi kay Mami, kay Muapas siya. Say hi kay Mami. Hi, Mommy. The order ni Mami is roast beef and then another Tufo. Pero ang isa, na-board ko na siya. Di na ako siya pa-hormone og phone. Kakangilog og phone. Diba? Aman mo phone. Mangilog og phone. Si Mami Nana. Wala namin siyang order para mag-dinner siya. And Mommy's here! Say hi! You're here! You're here na! You're here now, yeah? You're here na ba? You're here na! You're here. Wow, New Year! Sa baka na nga? Sa New Year? Umana mag... Alright, we're done guys. So, dinner. And hapit may go ang mata ni Mami sa stick. Banya ka day? Yan. Alright. Going home.